gagawa tayo ng clear slime using clear glue, bowless spoon, water, activator, and dishwashing liquid. But wait, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe. So let's start! So first, maglalagay tayo ng clear glue. Okay. Lagay halo. Tubig ha. Para siyang tubig. Okay. Wow. Bakit parang walang bawas? Charot. Okay. Then, maglalagay tayo ng dishwashing liquid. Okay. Open ko lang. Wait. How do you open this? One eternity later. Yun. Open ko na. Then, lagay na natin dun sa clear glue. Wow. Ang ganda ng kulay. Light blue. It's color like, it's light blue. Okay. Lagay ko lang siya lahat. Wait lang. Lagay lang natin. Ano natin nasa lagyan? Yan. So, naglagay na tayo ng dishwashing. Lalagay na muna tayo ng water. Yan. So, lagay na. Lagay ko muna konti. Then, mixing. Lagay pa ako na konti na lang. Wait lang. Yan. Close na natin. Mix ko lang siya ng well. Mix ko lang siya ng well. Mix ko lang siya ng well. Then, time to activate. Then, mix. May nabubuo na. Mix. Lagay ko sa gilid. Maglalagay ako sa gilid na activator para sa gilid magkabuo. Ang awesome ng kulay niya. Sobra. Hindi ko pa siya na-mix ng well. Usog ko lang ito dito kasi medyo walang space. Oh my God. It's working! Tada! Kapag ginaganto ko siya sa personal, parang siyang crystal. Wow. Parang tubig na yelo. Tubig na yelo. Na-form na siya ng slime. Okay. Pero medyo sticky pa siya. Yan. Add pa tayo ng konti pang activator. Yan. Yan, spread natin. Actually, lagay tayo dito sa gilid para hindi siya maging sticky. Ang dami. Ang bouncy. Kanina is nakakagawa siya ng bubble. Color niya ngayon is sky blue. Next ko lang ng mabuti.
masyadong sticky, pero kapag nilagay mo na sa kamay mo, yari ka. Then, lalagyan natin siya ng cling wrap and wait for 2 to 3 days para hindi siya tumigas. Lisot ka na. Okay. Then, itap natin siya sa loob ay sa ilalim. 3 days later. Ito na ang kinalabasan ng ating clear blue slime. Wow! So tara, laruin na natin. Wow! Bango! So yan mga ka-slimy, that's the end of the video. If you like it, just give me a thumbs up. See you on my next vlog. Bye!